Yo, what is up? Good day and hello everybody. Hapon na mga katalayan. Pag hapon na kasi dito sa amin yan, magdadapit hapon, yung magkakagat na yung dilim sa sa liwanag. Kasi pag ganyan, may na naman kasi ganyan yung mga manok. Speaking of van, ito nasa likod natin, puro manok na naman kasi. Ito kasing van na to, yan, kung mapapansin nyo kasi mga katol dito sa garahe, nag-iisa lang to sa van, tapos yung motor natin nandoon. Ayan. Tapos mga bisikleta na lang nandito. Update lang no mga katol no. Kasi na-vlog ko na rin yung yung sa Montero. Regarding do sa Montero pala mga katol no. Nag-update sa akin kanina, may naiwan na basag doon sa may chrome garnish sa likod. Yung sa may hawakan ng sa may hawakan ng tailgate, yung bukasan yung chrome doon, basag din. So, ang follow up natin doon mga katol is ihabol nyo sa insurance kasi, pero pinakita ko na kasi yun doon sa agent na insurance. Sabi niya, i-reserve lang daw sakaling kung sakaling sira. So, hindi kasi agad nakita yun yung damage na yun eh. Kaya yun, ihabol natin mga katol. So, magandang sinyalis yan para sa sa mabilis na pagbalik ng Montero natin kasi nami-miss ko na rin siya. Ito namang van na to, speaking, hindi ko naman din siya at hindi rin namin magamit kasi nga nagdi-discharge. Nagdi-discharge yung baterya niya. Hindi ko alam kung baterya talaga o alternator or so whatsoever. Pagpapaanda rin na nila yung parang may redondo pero matagal siyang mag-catch up para umandar yung makina. So, na-experience ko rin yun dito sa van na to. Nung dumating na ako dito, yun, natuluyan na siya. Parang dead bat. Tapos pag charge na yung battery, talagang siya, talagang charge tapos mapapaandar. Tapos mga dalawang gamit lang siguro. Tapos ma-drain ulit yung battery. Hindi ko alam kung battery talaga anong sira nitong van na to. Lalo pag gabi, syempre pag gabi i-start mo siya, di may konsumo ng battery yon. Tapos pag gagamit ka ng ilaw, tapos bubusin na ka pa, tapos gagamitan pa flashers left and right, yung kuryente ng battery mapupunta doon sa ilaw. Kaya hindi ko alam kung anong sira, alternator or battery, kasi may gantong issue rin tong natin. Kaya ngayong gabi, kasi tiniming ko rin na mag-charge ng baterya ngayong gabi mga katol. Hiniram ko yung yung charger ni ito, ipakita ko lang sa inyo. So ito yung charger mga katol. Charger. Ito yung charger mga katol. So na to, medyo luma-luma na to mga katol. Kaya mag-iingat kayo sa pag mga ganitong mga klaseng charger kasi ito ginagamit niya no. Yan siya mga katol. Oo. Pag mga ganito medyo open mag-iingat tayo. Tsaka dapat sigurado tayo sa mga natin, sa mga kino-connect natin kasi kuryente yan mga katol, mag-iingat tayo. So i-set up na lang natin to, i-charge natin siya dyan sa may baul para may charge na yung battery. At yun lang mga tol, tip ko lang sa paggamit ng mga ganito klaseng charger. Yan, pag mga ganito, medyo lumaluma na kasi ito eh. Pinang-charge ito ng mga baterya, syempre. Tsaka tsaka mga medyo malilit na baterya. Kaya mag-iingat kayo sa paghawak nitong mga ganito mga katol. Tsaka dapat make sure na tama yung connections na ginagawa natin, yung positive tsaka negative terminal. Mahigpit, kailangan mahigpit yung mga terminals na yan. Tapos secure natin ang tama, wag natin hayaan, tsaka wag na natin siyang i-overcharge. It took about mga 4 hours I think, mga ganito. Correct me if I'm not mistaken mga katol kasi ito i-charge natin para tignan natin yung update bukas para mapaandar na natin yung van natin. So abangan na lang natin bukas mga katol kung ano yung updates regarding sa van para umandar na siya bukas. Tapos sana paandar na natin siya bukas. Yo, what is up? Good day and hello everybody. Yan, bakit madilim? Yan. So, yun, hello sa inyo mga katol no.
kagabi chinarge ko na yung battery. Inabot ako ng 4 hours, mga 10:30 or 11:30 ko na siya tinanggal sa charger. So ngayon kasi alas 10 na, tinanghali tayo ng gising mga katol. Kaya kinabit ko na rin siya dito sa loob ng van para makapunta na rin tayo sa pagpapagawa natin. In fact mga katol, yung gumawa ng RXC 135 natin, yung butas doon sa may ilalim, siya rin yung gagawa nitong van natin. Kasi magaling siya na gumagawa ng mga kung ano. Titingnan natin siya doon sa shop kung nandoon siya. Titingnan natin kung under na rin tong van natin kasi first start natin siya. Sana nag-charge siya ng tama mga katol. Ayan. Sana umandar siya para magawa na natin siya. Paano nga ba to? Under ka. Yun! So, wag na natin patagalin mga katol, no? So, punta na lang tayo. Pitik lang, yung manipis lang na ganun. Ang hard starting na. May redondo. Merong redondo. Tapos wala. Pag kasi ayaw. Tapos minsan pag uwi sa bahay, wala na, talagang parang dead bat. Parang yun mga katol, baka nagtataka kayo, nandito yung pinsan ko kasi kanina sinamang ko to si pinsan kasi nag-aayos siyang tricycle, wala akong kasama. Pag ako magdadrive ng sasakyan nila, pag siya magdadrive ng sasakyan namin, palitan kami. Yan, isama ko si insan, pero sa tingin ko abutin kami ng ulan. Wag naman sana. Sana abutan tayo ng ulan, insan. Pare ko, sana hindi. Magkakauran, okay na to. Makulimlim lang, basta wag yung mainit. Pero pauwiin mo muna kami, sana maayos tong motor natin. Kaya sa may mga sa may mga nagbabalak diyan magpaayos ng mga alternator, mga power window, steering starter. Dito kayo kay Sir Joey. Dito lang 'yan sa may tapat ng Nicas Palace, sa may Nicas Palace. Dito along the highway lang, diyan may karatula sila. Tapos dito lang 'yan sa may tulay na maliit. Tapat ng itong building na to, yan. So dito kayo magpagawa, solid dito. So okay na namin Sir Joey since lahat ng mga electrical issues natin mga katol. Ayan, dito siya lang gumagawa ng van. Kaya tested na to si Sir Joey. Tingnan na lang natin mamaya kasi sigurado ako sana magawa. Kasi medyo maluwag na yung alternator, titingnan na lang natin mga katol. Manipis lang. Pusina mo nga. At yun, update lang mga katol, pauwi na kami. Natapos na yung van natin. Ayan, as you can see, nakikita na si Insan yung nagdadrive. Sinama ko siya kanina kasi ayan, yung yung sira daw ng van is lumuwag yung alternator kaya hindi nagkakarga na maayos. Sana ito na nga yung sira kasi mahirap naman yung pabalik-balik tayo. Tapos hindi pa pala yung ayos, kaya malaking abala. Siyempre tag-ulan ngayon. Kanina naabutan kami ng ulan, akala namin hindi pa matatapos.
Pero good thing naman, di na siya umulan kasi mahirap magkasakit pag tag-ulan. Dapat pag magpapabasa kayo mga katol, maligo kayo ng maayos, hindi yung patak-patak ligong pato. Kaya ayan, maraming salamat kay Insan. Yan, siya nagda-drive ngayon. So, kung nagustuhan nyo yung video natin mga katol, ay bago pala matapos, doon kayo magpagawa kay Kuya Joey ha. Doon sa may tapat nung pinakita ko kanina, doon sa may site. The best sila gumawa doon ng wiper, busina, power window, tapos wirings, general wirings, alternator, tsaka nag-charge din sila ng battery. Kaya sa mga malalapit dyan, punta kayo, huwag nyong kakalimutang dumaan doon. Mura lang sila maningil, the best. So huwag nyo na rin kakalimutan, ako pala, huwag nyo kakalimutang i-like tong video na to, tapos mag-comment kayo sa baba kung ano yung masasabi nyo para friends tayo, kung ano man yung forum na pag-uusapan natin, i-share mo na rin yan para mapanood ng iba. Tapos i-subscribe mo na yan para makita mo pa ako sa susunod na mga video kung di kayo nagsasawa sa mga ako. So thank you, maraming salamat.